So, good day everyone. I am Giselle Arsenio, the reporter of Lesson 8. How do speciation, extinction, and human activities affect biodiversity? How do new species evolve? Speciation, when one species split into two or more different species, a new species evolves when members have changed so much they can no longer breed to produce fertile offspring. So, ang speciations kay isa ka pangyayari kundi na isa ka species is naghiwalay sa iba niyang mga species para magbuo sang ilang sarili nga katangian. Two phases of speciations. Geographic isolations occurs when one different groups of same population of a species become physically isolated from one another for a long period of time. Gaokon ni siya kung ang different species is nag-separate because sa mga physical barriers same sa mga mountain range and volcanic eruptions na physical barriers naga-prevent sa mga organisms para mag-breed. Reproductive isolations, mutation and change by natural selections operates independently in the gene pools of geographic isolated populations. So, ang reproductive isolations, ano siya ang barriers nga ga-prevent sa mga species nga magpadamo sang ilang mga lahi. So, ano siya ang geographic isolations? Sa ng early population sang mga fox nga nag-spread sila into two or different species kay tungod sa mga physical barriers ang mga ginatawag nga geographic isolation tungod sa mga physical barriers nga nahitabo sa mga mountain range or volcanic eruptions ang mga nag-spread sila into different species. Tapos kung diin sila doon lang sila magpuo sa ilang mga members at dito sila mabili. So consider sa mo Arctic fox is maka-adapt siya cold through heavier. And then sa gray fox is maka-adapt siya sang heat through lightweight. Sooner or later, all species become extinct. Extinction, a process affecting the numbers and types of species on the earth. So, ang extinction, isa man siya ang process nga maka-effect sa mga numbers ng species sa pantay sa pagkamatay sa mga plants, animals, or humans nga gawala or wala ga-exist diri sa earth. Two types of extinction. First is biological extinction, a process in which an entire species cease to exist. Ang biological extinction is disappearance ng mga species sa earth. Tas ga-occur ni siya sa isa ka species nga hindi niya makaya ang environmental, hindi siya makasurvive sa mga environmental factors or pag-change sa mga environmental conditions. Local extinction, a population of species become extinct over a large region but not globally. Muna siya ang mga species nga nawala sa isa ka particular nga lugar pero sa ibang nga lugar is ka-exist sila. Population of species face possible futures, adapt to new conditions to natural selections, move if possible to an area where more favorable conditions become extinct. Endemic species that are found in only one area and vulnerable to extinctions. Amo siya ang mga species nga ga-exist sa mga islands, especially sa unique area, especially sa tropical rainforest nga mayara sa mga species nga highly specialized roles. According sa fossil record or analysis ng ice cores is, ang biology is gi-estimate nila ang background extinction nga may rates ng 0.01% of all species lost every million species on Earth. So pag mayara sa 10 million species sa aton nga Earth, ang pulo kabilog dito is mawala or mapatay siya because ang every million species is mayara 1% na madula. So pagka extinctions, the Earth long history species disappear at low rate. Ito siya. Several mass extinction of life on the Earth.
mass extinction is a significant rise in extinction rates above the background level. Ang mass extinction is ga-provide po siya sa opportunity sa mga evolution sa new species nga gapil sila sa occupied ecological roles. Sa pag-change ng environmental conditions, ang balance between formation ng new species and extinction of existing species is ga-determine siya sa aton nga earth biodiversity. And then ang current reason nga ga-increase ang extinction or pagkamatay sa mga species tas ang ga-result sa loss ng atong biodiversity is because sa mga human activities, for example illegal tapos, cause of the growing rate of species extinction and ecosystem disruption, the loss fragmentation is the creation of territorial and aquatic habitats. Amo po ning isa ka reason kung aga-grow ang rate sa mga species nga gamatay sa ating earth. Because sa mga halimbawa sinais ng sa mga kung mag-farm ta is ang mga kahoy sinais limpyuhan ta para sa ating farming. And then sa aquatic habitats naman is nang pag-harvest sa ocean sa mga freshwater of fish. And then changing the genetic traits of populations, artificial selections, change in genetic characteristic of population with similar genes. Select one or more desirable genetic traits in the population of a plant or animal such as type of fruit or dog. Use selective breeding or crossbreeding to generate numbers of individuals with desired traits. Sa artificial selections is ga-select sila sang mera sang nami nga katangian, and then gina-generate nila ang numbers ng individuals ang diri sa artificial selections is ang mga vegetables or prutas nga atong ginakaon is gina-produce na siya sa artificial selections. So, ang artificial selections is gahatag sa aton sa mga ga-produce ni siya sa cow is ga-produce siya gahatag siya sa milk. Crossbreeding is a slow process and it can be used only one species that are close to one another genetically. So, ang genetic engineering used to speed up our ability to manipulate genes. Scientists alter an organism's genetic material by adding, deleting, changing segments of its DNA to produce desirable trait or to eliminate desirable ones. Ang genetic engineering is among ginagamit sa mga scientists para madali sa ilang maka-transfer sang genes sa iban nga depend sang mga species nga hindi makapadamo sa aton nga nature. Then among example, may isang example of genetic engineering. Dito ay 6 months old mouse, the left side is normal, and then sa right side is same age lang sila pero mayara sang human growth hormone. Ang human growth hormone gene nga gi-insert sa cells sang mouse diri sa right side. That's all. Thank you.